Musta? Medyo natagalan tayo sa bagong upload natin ngayon. Medyo busy tayo sa full-time job natin. Pero ito, ngayon, papa-car wash muna tayo. Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-car wash. Kaya ito, pila muna tayo sa car wash. Kita-kits ulit tayo maya-maya. Few moments later. Yon, malapit-lapit na tayo. Pangalawa na tayo sa paghihintay natin sa car wash. Bali automatic car wash ang pupunta natin ngayon. Medyo malamig na, mahirap pag-car wash yung manual. Ito, hintay-hintay pa rin tayo. Bango na. Yan, bali patutuyuin na siya.